Yo, si Mama. Ang linggit ng roller mo. ATM guys. Ayan, natuloy din ang pagpapapintura ko. Pinalot ko lang ng ano yung mga PC ni ano, si Daddy. Mapatakan eh. Ano pati? Itim. All white. All white. Tapos yung bintana, palagyan ko na ng ano. Patakpan ko na din ng plywood. Time check guys, 2:40 na. Kaloka, wala na sa oras ng pagkain namin. Busy. Di pa ako tapos magpako. Itong ano ko eh, nagpipintura eh. Nagalit na. Gutom na daw. Joke lang. Kaya na boy, nag-order na lang ako sa Capitol ng ano, crispy ulo tsaka chop suey. Kain tayo. Hi guys. Hindi ko kami tapos magpintura. Ayun. Pinapaulit ko bukas kaya no, sa pinsan ko. Para puting-puti talaga. Ayun. Pero tuyo na to, kaya dito na rin kami matutulog ngayon. Pinasok ko lang yung ano, yung kutsyon. Itsura ko. Tinayan pa yung pintura. Nakabalot pa yung PC ni Daddy. Tapos ito, patatakpan ko kasi ng ano eh, ng plywood bukas. So yun, para kami dito ng binagyo. Hindi ako nakapag-vlog masyado guys ha, kasi dami nang gawa sa ano, sa baba, orders. And then, ayun, nag-ano ako dito, tumutulog-tulog. Bakit-akit ako para ano, tumulog sa pinsan ko. So yun lang, we'll see you tomorrow na lang. Pasensya na kayo, busy-busyhan lang. Pero pag natapos tong ano, itong ganito itong kwarto is bongga bells na diba? Pwede na akong mag-film ulit ng mga dapat i-film na pinangako ko sa inyo, hindi ko pa rin nagagawa. So, yun. And then tomorrow, baka bumili ako ng ano, ng double take na nga lang namin ni Grace. Yung R-type. Yung malaki yung ano, yung ilalim para sa froggy. And then, sa taas siya. Kasi nga, ang likot niya. Tsaka, kailangan din nakahiwalay na rin siya. So, yun. Tapos yung natutupi siya na parang sofa bed para maluwag lang dito. Ayun lang. Wala masyadong ganap. Bye-bye! See you bukas! Good morning! Hopefully matapos na ito ngayon guys. Konti na lang. Siguro mga 2 coat na lang para ano, puting-puti. Diba? Yun, nandiyan na si Papa eh. Sunod na lang daw yung pinsan ko. Tinakpan ko lang yung mga yung table ni Daddy. Tapos yung PC niya. Ayun. Tapos bibili na kami ni Mama nung ano nga. Higaan namin ni Chris. Whew. Di pa kami nag-aalmusal pero may ano na. May pang lunch na. Care. Request niya ano, podar. Or dala ni Papa. Dito na lang naluluto eh. Ayan na yung bagoong. Nugasan ko na yan. Para matanggal yung konting alat. Sabi, nahapo na naman ako. Then, nag-fry ako ng bacon para sa mga may bebes. Kaso ayaw pa bumaba. Mek! Mek! Baba na kayo. Hay na. Good morning, Luching-ching! Uy! Ha? Ha? Morning! Uy! Nanap niya yung sounds. Good morning! Ano yan? Ano yan? Hala! Uy! Ching-ching! Ching-ching! Sino yan? Si Wawa? Sino yan? Natawa. Babaeng nga rin, no? Berta, no? Berto, meet Berta. Tumatawa siya. Yan mo na yan, tama na yun. Okay na eh.
Ano? Good morning! Oy! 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 No, no, no! Lika dito, dali! Dali, dali! Oy, lika! Namoy niya. Grot dito! Grot! Dali! Dali! Huwag ka na makiinom dyan. Kinatsu yan. Dali! Tara! Tara! Dito na tayo! Grotin! Pasaway ka to. Teka na. Tingnan natin. Wow! Basa yan! Maggie! Kaloka! Labas! Labas! Labas muna! Dali! Yun! White na white. Chuang! Kuya, maasin. Halika na namin ko. Akala ko ba maliligo ka na? Nano ka na naman kay Lucia? Bim. Ah. Tumatayan. Yan ang maliligo na ano pa ni Lucia. Nangarang pa rin sila. Ano ba yan? Saktuan lang talaga yung ano. Ano bayad nila? Chuboy! Chuboy! Ligo na nga din ako. Sige. Amoy na lang. Magalit mo ah. Bantat! Tumatawag! Tumatawag! Bastos na yan! Tumatawag yan! Natutuwa na kay mami yung amoy. Ano? Ano? Nampupi ka, baby! Galero pala kayo. Oo! Sungit pa. Tawa. Sungit pa. Daway. Wala kang pajama niya dyan, make na pink. Meron pa ba? Hi, kuya! Hello, kuya! Kain-kain na ito si Chuboy. Yung dugo. Hello, guys! Nakakabalik ko lang. Paship ako sa Albisa at hindi makaano kanina si Jack. Hindi makatakas sa taas. Sinunod kasi yung mga asat diniliver yung double cake. Anyway, ayun, bumili ako ng para sa dog. Hindi ka, kuya. Kumakain siya neto, Chin. Barbecue. Dugo. Ay, mainit pa. Mainit pa, kuya eh. Kasi yung kainan niya, Chin. Sa baba tayo. Sige, Sige. Ay, magkano yung ano? Alin? Santol. Santol. Yung anak ko, nakatulog na agad. Baby! Oh, ba't natulog ka na dyan? Inayos niya na agad yung ano niya, oh. Galing, oh. Hindi ka pa naghihilamos. Ay, nilawayan mo agad yung bed ni Mami, oh. Ew! Bininyagan agad ni Chris. Wala siya. Good night na daw kami, guys. Grabe, ang dami ko pang... Ay! Ano ba yun? Ayan, mga labahan, yung mga nilabahan. Dami ko pa liligpitin. Ayun, so bukas na lang, guys. Tulong ko pagka-uwi ko. Oh, sige. Good night, see you tomorrow. Bye-bye, good night, nak. Good night, guys! Shout out pa sa mga classmates! Hi, Casey! Hi, Janelle! Hi, everybody! Good night, nak.